sa paglabag sa firearms law at illegal possession of explosives laban sa tatlo sa Justice Department kaninang hapon. Kaugnay ito ng mga hindi rehistradong armas na nasamsam mula sa kanilang bahay sa Bayawan City noong nakaraang linggo. Nung last Sunday po ay na-inquest na po natin yung 6 na arestado relating po doon sa implementation po ng search warrant nung March 10 po. At dalawa po doon sa kaso na iyon ay kasama po si Congressman Teves na nakasuhan. Yung inaisan pa po this afternoon around 3 p.m. ay yung pong naiwan po na isang kaso with respect po doon sa implementation po ng search warrant. Doon po mismo sa bahay po ni Congressman Teves na kung saan yung implementation po ng search warrant ay ang nag-witness po doon ay yung mismong abogado po nila at mga barangay officials po diyan po sa Bayawan City. Ang mga raid ay konektado sa 2019 murder cases na inihain laban kay Teves bukod sa bahay ni Teves sa Bayawan City. Ilang pag-aari pa niya at ng kanyang pamilya sa bayan ng Basay ang sinalakay ng mga otoridad sa bisa ng search warrant noong March 10. As a matter of procedure po ay bibigyan din po sila ng pagkakataon na sagutin po ito. So magkakaroon po tayo ng preliminary investigation dyan. They will be served summons to answer this complaint and we will proceed from there. Samantala, isang dating miyembro ng New People's Army o NPA ang sinasabi ng mga otoridad na isa sa mga suspect sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ang detalye sa ulat ni Senior Correspondent George Cahiles. Sa lugar na ito sa Barangay Kansumalig, Bayawan City, natagpuan ang walang buhay na katawan ni Arnil Labradilla gabi ng March 4. Ayon sa mga otoridad, napatay siya di umano ng mga pulis sa isang engkwentro habang nasa hot pursuit operation sa mga pumatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ayon sa militar, isang dating miyembro ng New People's Army o NPA si Labradilla at kasamang umatake sa bahay ni Governor Degamo sa bayan ng Pamplona March 4 ng umaga. Isang picture dyan ay may sniper at may bala ng sniper. Nakikita rin yan sa Facebook niya. Readily given to the public kung boasting kung ano ang kaya niyang gawin. Sabi ng Joint Task Force Negros, ang bagong impormasyong ito ay nagpapatunay na talagang may sapat na kaalaman sa pakikipaglaban ang mga tinutugis nilang suspect. Nauna nang inanunsyo na karamihan sa mga pumatay kay Degamo ay pawang mga dating sundalo. This would somehow suggest that the group is a mixture of people who really have a skill in warfighting, whether which training school they came from. So that is the reason why we in the Joint Task Force Negros have been employing the right mixture of troops that can readily confront the threat. Sa ngayon, 6 sa mga suspect na umatake sa bahay ni Governor Degamo ang na-account na at may 4 pang hinahanap. Pero ayon sa Joint Task Force, hindi natatapos sa paghahanap sa mga suspect ang kanilang operasyon. We know that the threat is big. We know that there is power behind. We know that there is influence behind. We don't want breakouts of peace. We don't want further violence in Negros Oriental. Kaya kung kinakailangan, we will employ the necessary force. Samantala, dumating sa Negros Oriental si Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Bronner para silipin ang latag ng operasyon nila sa probinsya. Nakahanda na raw ang mga sundalo para tumulong sa law enforcement sakaling kakailanganin ng magsilbi ng mga warrant of arrest sa oras na maglabas na ang korte. We should always be prepared for any resistance. The Philippine Army will be there in a supportive role. So support lang tayo sa main effort ng ating Philippine National Police. Nakiramay din si Bronner sa pamilya ng namayapang gobernador sa tahanan ng mga Degamo sa Shaton. Ito na ang huling gabi ng lamay sa pinaslang na gobernador. Mula Negros Oriental, George Cahiles, CNN Philippines.
Ikinababahala ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang epekto ng military deployment sa turismo ng isla ng Negros. Sinabi ng gobernador na baka matakot mga turista sa mga nakalatag na checkpoint. Giit ni Lacson, baka hindi maintindihan ng mga foreigner kung bakit merong mga ganito. Pero paliwanag ng Joint Task Force Negros, walang magbabago sa turismo ng Negros Island. Mas panatag pa ngayon ang mga turista sa inilatag na seguridad sa isla. It can be part of the scenario that we are looking at. However, even asking the tourists of what's their sentiments, they are all right with additional security, the visibility of the police and the military, because this will somehow ensure the safety of each and every tourist in the area. And I think there is no major changes in the landscape of tourism in Negros Oriental, or even in the whole province, in the whole island of Negros. What is only added are checkpoints that will ensure that all tourists are safety. Naglatag ng checkpoints sa Negros Island para bantayan ang seguridad ng mga mamamayan at matugi sa mga suspect sa pagpatay kay Governor Delgamo. Isang buwan matapos ang pagkamatay ni Adamson University student John Matthew Salilig sa dahil umano'y fraternity hazing, naharap na sa kasong paglabag sa anti-hazing law ang 7 miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity. Anong naging basehan ng mga prosecutor? Ang kasagutan sa ulat ni senior correspondent Anjo Alimario. Pebrero nang pumutok ang balitang may namatay na naman dahil sa umano'y hazing. Isang college student mula Adamson University ang naging biktima. Ninais lamang noon ni John Matthew Salilig na mapabilang sa isang kapatiran, pero buhay niya ang naging kapalit. Isang buwan ang nakalipas, 7 sa mga miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity ang nahaharap sa kasong paglabag sa anti-hazing law dahil sa pagkamatay ni Salilig. Sila ay sina Earl Anthony Romero, Tung Cheng Benitez, Jerome Balot, Sandro Victorino, Michael Recalde, Mark Pedrosa at Daniel de los Reyes. Base sa ebidensyang ipresenta sa inquest proceedings, lumabas na ang 7 ito ang nag-recruit kay Salilig at 3 pa para sumali sa frat. Bilang requirement, kailangan nilang sumailalim sa initiation at welcoming rites noong February 18 sa Biñan, Laguna, na ikinasawi ni Salilig at ikinasugat ni Roy Osmond de la Cruz. Natagpuan ang bangkay ni Salilig na nakalibing sa isang lote sa Imus, Cavite. Paliwanag ng mga prosecutor, plinano at lumahok mismo sa paghasing sa pamamagitan ng pagpalo ang lahat ng 7 miyembro. Malinaw rin daw na ang mga injury na natamo ni Salilig ay naging sanhi ng kanyang pagkamatay. All 7 respondents actually planned and participated in the conduct of the hazing on February 18, 2023, hence making all of them liable as co-principals by direct participation and even by conspiracy. 2 magkahiwalay na kaso sa paglabag sa anti-hazing law ang isasampa laban sa kanila sa Biñan Regional Trial Court, isa para kay Salilig at isa para kay De La Cruz. Habang may panibago pang 2 reklamo ang inihain noong March 10, kaugnay pa rin sa nangyaring hazing umano, kina Salilig at sa mga recruit sa frat. Dito kasama ang iba pang frat members na sumali umano sa initiation at welcome rites. Ia-assign pa lang ito sa mga prosecutor para dumaan sa preliminary investigation. May naging panawagan din ang mga prosecutors sa Adamson University. Investigate motu proprio and take active role to ascertain actual events and identify witnesses in order to determine the disciplinary actions they may impose, as well as provide assistance to police authorities in the further investigation of individuals involved in the present cases. Anjo Alimario, CNN Philippines. Itinanggi ng 3 dating Philippine Drug Enforcement Agency chief na may kalakaran ng pagbibigay ng iligal na droga bilang pabuya sa assets ng ahensya, pero may ganitong gawain din umano noon sa Drug Enforcement Group ng Philippine National Police. Narito ang report ni Amor Santos.
Humarap sa pagdinig ng Senado ang mga dating hepe ng PIDEA sa ilalim ng Administrasyong Duterte, sina Wilkins Villanueva, Aaron Aquino at Isidro La Peña. Itinanggi nila ang paratang na sa ilalim ng kanilang pamumuno, ibinibigay ang bahagi ng nakumpiskang droga bilang pabuya sa mga asset ng PIDEA. Kwento kasi ng kasalukuyang PIDEA Director General Moro Virgilio Lazo, may lumapit sa kanyang mga informant. Nag-alok na tumulong sa anti-drug operation kapalit ng 30% ng masasawatang iligal na droga, gaya raw ng dati. Yun daw ang kalakaran, to use their words. Outright sir, sinabi ko sa kanila na, no, I will not allow that, sabi ko. You will only be entitled to your the monetary reward. Sabi ni Villanueva, sa 2 dekada niyang panilbihan sa PIDEA hanggang maging Director General, ni minsan, wala raw nangyaring pagre-reward sa mga informant gamit ang droga. Kung may 30% yan, sir, sisingaw yan. Bakit? Every operation namin, sir, meron kaming NICA, kasabay namin. Kasabay namin, sir, ang ISAP, kasabay namin ang PIDEG. Definitely, sisingaw yan, sir. And ever since, lalo na, sir, kay Presidente Duterte, kay ex-president, patay ka. At patay ka. Patay ka. Gawin mo yan? Mauuna ka. Sinusugan nito ni na Aquino at La Peña. Dagdag pa ni Aquino, una raw dapat ginawa ni Lazo na imbestigahan ang mga lumapit sa kanyang informant. Sa totoo lang, sir, kung mangyari sa akin, yung pupusasan ko talaga yung dalawa na yun, kung sino man yung mga tao niya. Ang lakas ng loob, lumapit sa isang Director General to make an offer at 30%. Pag may mga raid, sumasama ako dyan eh. And I can say with certainty na we did our best, a very vigorous campaign against drugs. Naniniwala naman si Senador Raffy Tulfo na may katotohanan ang isiniwalat ni Lazo at dapat daw alamin at pangalanan nito kung sino ang mga sangkot. Maging sa Drug Enforcement Group ng Philippine National Police, may mga asset na rin daw na nag-aalok ng tulong kapalit ng droga. As the former PNP Drug Enforcement Group, I encountered that kind of offer. That 30% for every seized drugs. Hinihinalang para sa mga informant ang 42 kilograms ng nakumpiskang shabu na itinago umano ni na Police Senior Master Sergeant Jerwin Rebosora at Master Sergeant Lorenzo Catarata noong Oktubre. Bahagi ito ng 900 kilong shabu na nasabat mula sa lending company na pagmamayari ng na-relieve sa pwesto na si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo. Sa pagdinig ng Senado, itinanggi ni Rebosora at Catarata na may kinalaman sila sa nawalang shabu. Pero kinontempt sila ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs dahil sa umano'y pagsisinungaling. With a heavy heart, gusto ko na maiyak. Bakit nangyari ito? Hindi na kayo makaalis, ha? Kulong kayo dito sa baba. Tulungan na kayo ni Senator Tulfo sa mga questions niya. Ganyan pa kayo. Niluluko niyo ako ng harap-harapan. Ani Senador Bato de la Rosa, mananatiling nakakulong sa Senate Detention Facility ang 2 pulis bilang bahagi ng kapangyarihan ng Senado na i-detain ang sino mang hahadlang sa investigasyon nito. Amor Santos, CNN Philippines. Umapela ang gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court na suspindihin ang desisyon nitong ituloy ang investigasyon sa giyera kontra droga. Ang appeal ay pinirmahan ni Solicitor General Menardo Guevara, 5 Assistant Solicitor General at isang international criminal lawyer. Anila, hindi authorized ang prosecution ng ICC na ituloy ang investigasyon sa Pilipinas. Kulang din ng Anilay Legal Foundation, si ICC Prosecutor Karim Khan at labag umano sa soberanya ng bansa ang kanyang investigasyon. Nanindigan ng Pilipinas na nag-withdraw na ito sa Rome Statute kaya wala ng jurisdiction ang ICC rito. Bago nito, nais nang ipadismiss ni Khan ang hiling ng Pilipinas. Sabi niya walang ibinigay na substantial argument ang bansa para suspindihin ang drug war. Susunod, tututok sa karagatan ngayong 2023 ang ilang pagsasanay sa joint military exercise o balikatan ng Pilipinas at Estados Unidos. At Amerika napilitang pababain ang isa nilang Air Force drone matapos makaengkwentro ang Russian fighter jets. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines.
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Kumpara sa mga nakaraang taon, malaking bahagi ng balikatan ay nakatutok ngayon sa mga pagsasanay sa karagatan. Ito ay sa gitna ng umigting na tensyon sa rehiyon, bunga ng agawan ng teritoryo sa South China Sea. Narito ang ulat ni Senior Correspondent David Santos. Sa isang live fire sinking exercise, pasasabugin at palulubugin ang mga umano'y barko ng kaaway. Mga lumang fishing boat ang magsisilbing target kung saan kabilang sa gagamitin ang High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS ng Estados Unidos. Those targets are cleared. They have been stripped of all toxic material per requirement of the Department of Natural Resources. Sa unang pagkakataon, sa loob ng 3 dekada, ililipat sa karagatan ang ilan sa mga pagsasanay ng balikatan, ang taunang joint military exercise ng Pilipinas at Amerika. Ngayong taon din ang may pinakamaraming lalahok, mahigit 17,000 o halos triple kumpara noong 2022. Maliban sa HIMARS, ipapakita rin ng mga tropang kano ang mga makabagong defense systems, gaya ng long-range Patriot at short-range Avenger missiles. We get a feel of the types of weapon systems that they are using and how this affects their doctrine, and probably can also give us a glimpse of what to look out for as we modernize our armed forces. Maliban sa field training exercise, tututukan din sa balikatan ang cyber defense, pangontra sa cyber attacks ng ibang mga bansa. Mag-uumpisa ang balikatan sa Abril 11 na tatagal ng mahigit 2 linggo, kabilang ang Palawan, Antique at ilang bahagi ng Hilagang Luzon, kung saan isasagawa mga joint drills. Iimbitahan ng ilang bansa kabilang ang Japan para muling magsilbi bilang observers. Binabatikos naman ng ilang grupo ang pagsasagawa ng balikatan. Ayon sa pamalakaya, makakaabala lang ito sa pamumuhay ng mga mangingisda. Sagot naman ng AFP. This exercise is for the defense of the country. And there's nobody else who will be defending this country except us, Filipinos. Giit ng AFP, walang tinatarget na partikular na bansa ang balikatan. Karapatan raw ng Pilipinas na palakasin ang kakayahang depensahan ang soberanya nito sa pamamagitan ng ganitong mga pagsasanay. David Santos, CNN Philippines. Balita sa ibayong dagat, puwersahang pinababa ng isang Russian fighter jet ang isang unmanned US drone sa Black Sea nitong Martes. Ayon sa Pentagon, lumilipad sa international waters sa Black Sea ang American MQ-9 Reaper drone kasabay ang 2 Russian Su-27 aircraft nang bigla na lang pumunta sa harapan ng drone ng isang Russian jet at binagsakan ito ng langis. Binangga din ng isa pang jet ang propeller ng drone kahit napilitan ng Estados Unidos na palapagin ang drone sa Black Sea. Ito ang unang direct physical contact ng Russian at US military aircraft mula nang sumiklab ang Russian invasion ng Ukraine. Hindi ito nagustuhan ng Pentagon at sinusuri pa nila ang insidente. Several times before the collision, the Su-27s dumped fuel on and flew in front of the MQ-9 in a reckless and unprofessional manner. This incident demonstrates a lack of competence in addition to being unsafe and unprofessional. Pinatawag naman ng US State Department ang Russian ambassador to the US. Ayon sa Russian diplomat, ayaw nila ng konfrontasyon at sinabing zone for special military operations ang pinangyarihan ng insidente. Pero iginit ng Amerika, nagsasagawa lang sila ng routine operations sa international airspace. Magtatanggal ng 10,000 pang empleyado ang parent company ng Facebook na Meta. Ito na ang ikalawang layoff ng tech giant sa loob lamang ng 4 na buwan. Ayon kay Meta CEO Mark Zuckerberg, sisisantihin ang next batch ng mga manggagawa sa Abril o Mayo. Noong Nobyembre, sinabi ng Meta na nais nilang bawasan ng 13% ang kanilang workforce. Yan ay 11,000 na trabaho, pinakamalaking job cut sa kasaysayan ng tech giant. Sa datos ng Meta, as of September 2022, aabot sa higit 87,000 ang headcount ng kanilang workforce. Hogwarts is coming to Tokyo. Dadalhin ng kumpanyang Warner Brothers sa kabisera ng Japan
ang studio tour ng isa sa pinakamatagumpay na cinematic franchise, ang Harry Potter. Ito ang kauna-unahang studio tour ng HP sa labas ng United Kingdom. Ipinasilip na ng Warner Brothers ang sets ng Platform 9 3/4 ang kinaroroonan ng Hogwarts Express. Pati na ang Diagon Alley, ang shopping area ng Wizards. Makikita rin ang screen-used props pati costumes mula sa 8 pelikula ng Harry Potter. Ayon sa pinuno ng Warner Brothers Worldwide Studio Operations, napili ang Japan dahil may potensyal itong maging gateway ng fans mula sa Asia-Pacific region. Lain din nilang makahikayat ng bagong Potterheads o Harry Potter fans. Ang Warner Brothers Discovery ang parent company ng CNN. Abangan, matapos ang ika-50 nilang panalo, ang Milwaukee Bucks ang unang koponan na nakasungkit ng NBA playoffs ticket. At magandang simula ng susunod na buwan para sa Pinoy fans ni Sandara Park. Uuwi siya sa bansa muli para mag-host ng isang K-pop music fest. Yan at iba pang istorya dito sa Newsnight. It's 6:30 p.m. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita. 5 araw ang binigay ng House Ethics Committee kay Negros Oriental Representative Arnie Teves para ipaliwanag ang kanyang absence sa Kamara. Nagpatawag ng pagdinig ang komite para pag-usapan ang travel authority ni Teves na napaso noong nakarang linggo. Umapela naman si House Speaker Martin Romualdez kay Teves na umuwi na para magtrabaho at harapin ang mga aligasyon. Naharap sa kasong murder si Teves kaugnay sa ilang pagpatay noong 2019. Idinadawit din si Teves sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Digamo pero itinanggi na ni Teves na may kinalaman siya rito. Nilinaw ng pulisya na 4 na security escort lang ang naka-assign kay Negros Oriental Governor Digamo. Una nang sinabi ni House Speaker Romualdez na kaduda-dudang isa lang sa 6 na police security escort ang pumasok noong araw na pinaslang si Digamo. Paliwanag ng Philippine National Police, on rotation ang 4 na naka-assign kay Digamo. I understand po, 4 po ang, we want to make it clear na 4 lang po yung naka-detail po na PNP personnel kay Governor Digamo at ito po ay relyebuhan, shifting po sila. So nung nangyari po yung insidente nung March 4 po, ay yung 2 po ay naka-off. Yung isa naman po ay naka-duty at yung isa po ay came in late because he has to attend po ay family gathering during that day. At isa naman po ay nagpaalam po nung araw na yon. Dagdag pa ng PNP, may mga naka-assign ding security details sa asawa at iba pang kapamilya ng gobernador. Nangangako ang ahensya na walang cover-up na mangyayari sa investigasyon. Nilinaw ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas maraming makikinabang sa 750 peso wage hike. Ito ang sagot ni Brosas sa isang panayam sa CNN Philippines matapos sabihin ng isang Employers Confederation na 20% lang ng workforce ang makikinabang sa dagdag sweldo. Nag-balloon po annually ang kanilang kita kahit panahon ng pandemic. So walang reason para hindi po magbigay ng tama, tapat na sahod ang mga corporations na nandito sa Pilipinas na malalaki. And it comprises about 42% of the total employment, the medium and large enterprises. Kaya kung sinasabi po na 20% lang yung makikinabang, hindi po yun totoo. Isinusulong naman ni Senate President Mig Zubiri ang 150 pesos na dagdag sahod ng mga empleyado sa pribadong sektor sa pag-aaral ng think tank ng Ibon Foundation. Ang 570 pesos na minimum wage sa Metro Manila ay malayo sa 1,161 pesos na family living wage sa buong bansa. Iginit ng Coast Guard na may permit na maglayag ang motor tanker na Princess Empress na lumubog sa Oriental Mindoro. Dagdag ng ahensya, handa nilang akuin ang responsibilidad kung may pagkakamali man sila. Nasilip naman ang Certificate of Registration ng barko dahil registered na ito noong 2020 kahit 2022 lang natapos gawin ang tanker. Ang detalye sa report ni Carrie Cator. So this is the Certificate of Public Convenience submitted to us, to Coast Guard Station Manila, last February 27. Nanindigan ang Coast Guard na may Certificate of Public Convenience o CPC ang lumubog na MT Princess Empress. Base sa dokumentong inilabas ng PCG, November 16, 2022 nang maaprubahan ang inamyendahang CPC ng kumpanyang RDC Reeled Marine Services para makapaglayag ang motor tanker. Iba ito sa sinabi ng may-ari ng MT Princess Empress na Nobyembre pa lang ito nag-apply para sa amendment at Disyembre raw na kumpleto ang requirements. Sa tala ng PCG, 4 na beses nang nagamit ng kumpanya ang CPC, kaya wala raw itong rason para questionin ang validity ng dokumento. Kung sasabihin na ito is spurious or walang katotohanan itong CPC, it's up to the company to prove otherwise. Basta sa amin, ito yung pinanghawakan namin at ang feeling at ang sa amin lang, may presumption of regularity. Nung binigay sa amin to, nagtiwala kami na ito'y approved ng Marina, totoo ito, valid ito.
Sa pamamagitan ng CPC, matitiyak kung aprobado ng Maritime Industry Authority o Marina ang prangkisa at kung seaworthy ang barko. Nilinaw ng PCG na hindi nila sakop ang pagbusisi ng mga dokumento na Marina ang siyang nag-i-issue. Kami yung naipit kasi parang lumalabas walang CPC, pero in truth, merong sinasubmit sa amin. Sa naunang pagdinig sa Senado, inamin din ng RDC na pang-siyam na biyahe na ng barko noong February 28 at lumalayag na rin daw ito kahit pinoproseso pa ang mga dokumento. Dapat tignan mabuti kasi admission yun na wala pala kayong karapatang maglayag pero naglalayag kayo. Meron ng instruction to investigate at we're coordinating with the Department of Transportation Maritime Cluster para once and for all makita kung ano ang naging dahilan kung bakit napayagan ito ng walang CPC o kaya pinayagan pero dahil nag-file ng ng spurious na CPC. Kino-question din ng PCG ang Certificate of Philippine Registry ng MT Princess Empress na inaprubahan din ng Marina. Nitong 2022 lang kasi ginawa ang motor tanker, pero base sa dokumento, 2020 pa umano ito nakarehistro. Hindi ito makumpirma ng may-ari ng barko habang sinisikap pa ng CNN Philippines na kunin ang panig ng Marina. Hindi naman daw inaalis ng PCG ang posibilidad na may pagkukulang din ito. Napag-alaman din daw kasi na hindi sumampa ang Coast Guard officials nito sa Bataan para inspeksyonin ang motor tanker. Sa halip, tinanggap lang daw agad ang mga dokumento. Kung mapatunayan na merong lapses, merong kasalanan, tayo naman ay hindi natin tolerate at bibigyan natin ng tamang kaparusahan. Patuloy naman ang containment efforts kabilang ang paglalagay ng oil spill boom sa dagat at paglilinis ng shoreline. Konti na lang din daw ang nakukuhang langis, bagamat tinatayang higit 900,000 liters ng industrial fuel oil ang tumagas at hindi lang daw 800,000. Umaasa ang mga otoridad na mapapadali ang pagdating ng remotely operated vehicle o ROV sa bansa na gagamitin para mapigil na ang oil spill. Carrie Cator, CNN Philippines. Umabot sa 700 litro ng oily water mixture ang nakuha ng Coast Guard sa Oriental Mindoro sa loob ng isang araw. Umabot naman sa 50 sako ang naiahon na oil-contaminated material. Sa kabuuan, umabot na rin sa higit 5,600 na oily water mixture ang nakuha sa dagat simula noong March 1. 50 sako naman ang nakuhang oil-contaminated material. Pagdating sa shoreline response, umabot na sa higit 1,000 sacks ang nakolektang oil-contaminated material. Nasa 22 drums naman ang naipong waste products. Mula ang mga ito sa bayan ng Nauhan, Bulalakaw at Pola. Higit 120 ang nagkasakit sa Oriental Mindoro dahil sa tumagas na langis. Sinabi ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nakaramihan sa daing na mga residente ay ubo, sipon at sakit sa ulo. Meron ding mga nahilo, hinika at sumakit ang tiyan. Dagdag pa ng Health Department may 10 nahirapang huminga pero isa lang ang dinala sa ospital dahil sa lumalang hika. Na-discharge naman daw ito matapos ang isang araw. Halos recover na ang lahat ng mga tinamaan ng sakit. Dati po nakapag-report tayo, I think that ang initial natin was 79. Ngayon po 122 na ang naitala o nai-report na mga kaso which from communities or individuals that had been affected either through skin transmission o yung pagpasok, inhalation o di kaya ay kanilang symptoms sa mga tiyan. Namahagi na ang DOH ng mga gamot, face masks, nebulizers at oxygen concentrators sa Oriental Mindoro. Balak ng Tourism Department na i-promote ang mga destinasyon sa Oriental Mindoro na hindi apektado ng oil spill upang hindi bumagsak ang sektor. Ang detalye mula kay Paige Javier. Mahigit 60 tourist destination sa Oriental Mindoro ang naapektuhan ng oil spill malapit sa bayan ng Nauhan. Kinabahala ito ng Tourism Department, lalo na't papalapit ang summer season. Kabilang sa mga nakakaramdam ng epekto ng oil spill ay marine protected areas, beach resorts at mga baybayin ng kalapit na probinsya.
The Department of Tourism is gravely concerned about the negative impact that the oil spill has had and can still have on our tourism destinations and our local communities. So it's an ongoing collaborative effort to manage the situation that is led by the DENR. Noong nakaraang taon, nakapagtala ang mga apektadong lugar ng halos 100,000 turista. Inaasahang bababa yan dahil sa pansamantalang pagtigil ng water-based tourism activities. Pero ayon sa DOT Mimaropa Regional Office, patuloy ang turismo lalo na sa hilagang bahagi ng probinsya. Pinag-aaralan ngayon ang pag-promote sa heritage houses, mangrove eco park at iba pang land-based tourist spots lalo na sa bayan ng Pola. Only water-based activities are being canceled by the governor of Oriental Mindoro. The local communities are still ready to offer the land-based attractions, even in the southern part of Oriental Mindoro, where some of the municipalities are badly affected. Their activities are still pushing through for the year. Walang dapat ikabahala ang mga nais pumunta sa Puerto Galera. Ligtas sa oil spill ang malaparaisong lugar kung saan dagsa na rin ang mga turista. We still have a lot of tourist attractions in the area, and I would like to emphasize as well that the heart and soul of our tourism attraction in Oriental Mindoro is Puerto Galera, and we are still open for business. Naghahanda ang lokal na pamahalaan ng Puerto Galera sakaling umabot sa lugar nila ang langis. May ipapadala rin na team ang DOT para malaman ang naging halaga ng pinsala at epekto ng oil spill sa lokal na turismo. Para kay Secretary Frasco, importante na matulungan ang halos 1,000 apektado na tourism frontline workers. Social protection is of course very important for tourism frontline workers, and we have existing social programs for this purpose that are provided by the DSWD as well as the DOLE, and we shall and are coordinating with these agencies to provide assistance to our tourism workers. Umaasa ang tourism stakeholders na maibabalik ang dating sigla ng turismo sa mga apektadong lugar sa Oriental Mindoro sa lalong madaling panahon. Paige Javier, CNN Philippines. Aprobado na sa Kamara ang panukalang batas para sa isang Constitutional Convention o CONCON. Pumasa sa botong 301-7 ang House Bill 7352. Sa ilalim nito, mahigit 300 delegates ang kasali sa pag-draft ng amendments sa 1987 Constitution. Planong isabay ang election of delegates sa barangay at sa gumbiang kabataan polls sa Oktubre. Nagtawag naman ng public hearing ang nagtataguyod ng charter change sa Senado na si Senator Robin Padilla. Nais ni Padilla na pag-usapan ang mga panukalang pagbabago sa economic provisions ng saligang batas kasama ang kanyang counterpart sa Kamara na si Congressman Rufus Rodriguez. Pero para kay Senator Cynthia Villar, malabong maipasa ang anumang panukalang pag-amyenda sa konstitusyon sa Senado. It's not popular among the people from my experience in my years in Congress and in the Senate. Whenever it's brought up, it's not popular. So I don't think it will be a priority for the Senate. Hindi tulad sa Kamara na pabor sa isang Constitutional Convention, nais ni Padilla na gawin ang pag-amyenda sa isang Constituent Assembly o sa pamamagitan ng pagboto ng buong Kongreso. Sa ibang balita, Eastern Visayas at ilang lugar sa Bicol Region at Mindanao maaring makaranas ng kalat-kalat na pag-ulan dahil sa isang low-pressure area o LPA. Kasama rito ang Albay, Sorsogon, Masbate, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Posible rin ang pagbaha at pagguho ng lupa. Para sa mga nalalabing bahagi ng Mindanao, Visayas at Bicol Region, maaaring magkaroon ng panakanakang pag-ulan dahil sa LPA at localized thunderstorms. Huling namataan ng LPA sa silangan ng Hinatuan sa Surigao del Sur. Sa ibang mga lugar sa Luzon kasama ang Metro Manila, inaasahan ng pag-ambon na bunsod naman ng amihan.
Eksaktong 3 taon ngayong araw nang ipatupad ang mahigpit na community lockdown dito sa Metro Manila dahil sa COVID-19 pandemic, nagtanong ang CNN Philippines sa netizens kung nasaan sila noong hindi malilimutang araw ng March 15, 2020. Itong netizen nakapunta pa raw sa isang birthday party sa isang buffet restaurant, maaalalang buwan ang lumipas bago pinayagan muli ang dine-in services sa ilang kainan. Planning for an apocalypse naman ang iba at ikinababahala ang kanilang supply ng pagkain. Nalungkot ang netizen na ito nang isipin ang mga hindi nakaligtas sa pandemya gaya ng kanyang ina. Naalala naman ng isang ito ang bagong negosyo na pinatayo niya, isang gym. Sabi niya, ngayon pa lang siya nakakabangon mula sa pagkalugi. Kasama ang mga gym sa mga hindi pinayagang magbukas sa gitna ng lockdown. Pumunta sa social media platforms ng CNN Philippines para ibahagi ang inyong mga komento tungkol sa simula ng quarantine. Susunod, the Filipino tennis star Alex Ayala maglalaro ulit sa Miami Open. At Pinoy fans dumagsa sa Philippine Arena sa Bulacan para sa concert ng singer-songwriter na si Harry Styles. Manatiling nakatutok sa Newsnight.
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Sa ikatlong pagkakataon nakapasok sa Miami Open ang Filipino tennis star na si Alex Ayala sa pamamagitan ng wild card berth, target ng 17-year-old netter na mas makalayo sa palaro kasunod ng early exits niya noong 2021 at 2022. Kasali din sa Miami Open ang world number 1 na si Iga Świątek ng Poland, world number 2 Arina Sabalenka ng Belarus at ang dating US Open champion na si Emma Raducanu ng Britain. Lalarga ang Miami Open mula March 19 hanggang April 2 sa Hard Rock Stadium sa Miami, Florida. Sa volleyball naman, kumpleto na ang Final Four cast ng Premier Volleyball League All-Filipino Conference na pasakamay ng PLDT high-speed hitters ang huling semifinal seat nang ilaglag ng Petrogas Angels and Cherry Tigo Crossovers in straight sets kahapon sa Iloilo City. Makakasama ng PLDT sa semis ang Petrogas, F2 Logistics Cargo Movers at Creamline Cool Smashers. Bumida para sa Angels sina Gretzel Soltones at Aiza Maizo Pontillas na may 14 at 13 points. Samantala, inungusan ng defending champions Creamline ang Akari Chargers sa 4 na set para makuha ang top seed. Nagpakita ng all-around game si Tots Carlos para sa Cool Smashers matapos kumamada ng 16 points, 16 excellent receptions at 15 excellent digs. Tinapos ng Creamline ang elimination round na may 7 panalo at 1 talo. Laglag naman ng Chargers, may 2 wins at 6 losses. Malalaman ang semifinals matchups pagkatapos ng huling elimination games sa Huwebes. Aminado si TNT Tropang Giga head coach Jojo Los Lastimosa na mas preparado ang mga nakalaban nila sa East Asia Super League Champions Week kamakailan sa Okinawa, Japan. 2 blowout loss ang tinamo ng TNT laban sa Utsunomiya Brex ng Japan at Seoul SK Knights ng South Korea bago ma-eliminate sa liga. Sa panayam ng sports desk, sinabi ni Lastimosa na mas sanay ang mga koponan mula sa South Korea, Japan at Taiwan sa sistema ng EASL. They already play with 2 imports anyway. And for us over here, we are in a conference where we only have 1 import and then maliit pa yung import natin. To be honest with you, I think we should have been better off kung hindi na kami nagdagdag ng import. We thought like if we reinforce our team with a bigger import, we will be so much better. But on the contrary, I think it set us back because yung import na nakuha namin na malaki is out of shape. Bago ang Champions Week at ang PBA All-Star Weekend, mayroong 6-game winning run ng TNT at numero 1 sa Governor's Cup at kanina lang ay pinalawig pa nila ito sa 7 matapos talunin ang Northport Batang Pier 134-110. Sa NBA, ang Milwaukee Bucks ang unang koponan na nakakuha ng playoff spot ngayong season matapos irehistro ang 50th win nito ngayong araw. Humataw si Giannis Antetokounmpo ng near triple-double 36 points, 11 rebounds at 8 assists sa 116-104 win ng Bucks laban sa Phoenix Suns ng Arizona. Nakatulong niya sa si center Brook Lopez na mayroong namang 21 points at 10 rebounds. Ito ang 7th straight season na nakasungkit ng playoff spot ang Bucks. Nakijam ang Harrys o yung fans ng One Direction member na si Harry Styles sa ginanap na Love on Tour concert dito kagabi. Yan at ilan pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sadwan. Sam? Pia, pinakilig ng Grammy Award-winning singer na si Harry Styles ang kanyang Filipino fans sa Philippine Arena kagabi. Nakijam ang Harry sa ilang hit songs nito gaya ng As It Was, Watermelon Sugar at Kiwi. Kinilig din ang direction or heart ng fans nang kantahin ng singer ang One Direction hit na What Makes You Beautiful. Wish come true naman para sa isang couple ang gabing yon nang mag-propose ang isang fan sa kanyang girlfriend matapos pumayag si Harry na makipag-duet sa kantang Sign of the Times.
ahead of his concert, spotted din si Harry sa isang mall sa Makati noong Linggo. Samantala, magbabalik bansa ang well-loved Korean star na si Sandara Park sa susunod na buwan, as she will be hosting Epicon 2023 na gaganapin sa SM Mall of Asia Concert Grounds sa April 1. Tampok dito ang performances ng legendary first gen, iconic second gen, powerful third gen at rising fourth generation of K-pop artists. Una sa listahan ang 2NE1 lead dancer na si Minzy na tila magiging reunion nila ni Sandara. Nagkasama sila bilang mga miyembro ng second-gen Korean girl group bago ang disbandment noong 2016. Speaking of BTS, may patikim naman ang dancer and vocalist ng grupo na si Jimin. Inilabas na kasi ang first teaser para sa single nitong Set Me Free Part 2, kung saan makikita ang tila isang explosive choreography played in a circular room. March 17 release date ng kanta. Ang Set Me Free ay bahagi ng debut solo album ni Jimin na Face, na ilalabas naman sa March 24. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. Sakto sa mga naghahapunan ngayon, tunay na kapag sinabing pagkain Pinoy, hindi mawawala sa listahan ang adobo. Kaya naman tampok sa Google Doodle ngayong araw ang sikat na Pinoy dish. Ayon sa lumikha nito na si Anthony Irwin, nais raw niyang ipakita sa doodle ang simpleng sayang na idudulot na adobo na sa amoy at lasa pa lang ay tiyak na maalala mo ang iyong pagka-Pilipino. Para naman sa Google Philippines, ang adobo ay malaking bahagi ng ating kwento bilang mga Pilipino. Pinoy pride din itong may tuturing dahil ang adobo ang kauna-unahang Pinoy dish na itinampok sa Google Doodle. Bukod sa madaling lutuin, may iba't ibang paraan kung paano ito mas mapapasarap na sumisimbolo sa mayamang kultura ng ating bansa pagdating sa pagluluto. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong March 15, 2023. Magkita-kita ulit tayo mamayang alas 8 sa Politics as Usual, dito pa rin sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight.